Magandang umaga po mga kaibigan, mga idol, mga viewers. Salamat po sa pag-subscribe po ninyo sa aking channel. Salamat po sa pagdalaw ninyo sa maliit na channel. Meron pa akong motor na na Aerox. Actually po hindi po ako electrician. Kumbaga na mekaniko lang po talaga ako. Ngayon po ilang araw na po akong nag-iisip dito sa aking Aerox. Na tulad nga po nung hindi ko alam kung na-i-upload ko po yung nagpalit ako ng solenoid niya. Error 84. Akuan po, may check engine po kasi itong Aerox ko dati. Ngayon po tiningnan ko po yung ayun, nakikita ko po doon sa mga vlog, tinitingnan lang nila yung linya ng solenoid. Ay nakikita nila naputol lang yung wire, nare-resolve na nila yung problema ng motor. Ngayon po yung ang nangyari po, dahil tiningnan ko na rin po yung mga linya nito, ito pong Aerox. Ito po. Tiningnan ko na po yung mga linya nito, buo naman, lalo na dito. Ito po yung ito yung dati. Ito kasi ang itong BBA Error 84 po yan. Itong yan. Kaya ang nangyari po nung na-trace ko po na buo naman po yung mga linya, pinatingnan ko doon sa kaibigan ko na nagagawa ng ECU. Kasi pag dinidelete yung yung check engine, nabalik din. Ibig sabihin talagang may problema. Tapos pinatest ko naman yung mga linya, tinest ko rin, buo naman hanggang dito sa linya dito. Nandito. Ngayon kaya ang nangyari po, pinabuksan ko po itong pina-repair ko po itong ECU niya. Ngayon po nung magawa po yung ECU, mga ilang araw lang po ay napapansin ko na parang ang hirap ng umandar. Pagka pinupo-start ko dati naman okay. So lang, naandar ka agad. Tapos nung naglalalao na, pag dinidiinan ko itong push-start, yan, ito po, ay hindi ka agad naandar. Ngayon, ang naisipan ko, tanong na naman ako, sabi ito raw ang problema. Kaya bumili na pa ako ng bago niyan. Nung okay na po, di okay na lahat, okay na. Ilang araw na naman po, ayaw nang umandar. Nag-service ako. Pag-service ko doon sa sa pinag-servicean ko, redondo na lang ng redondo. Ayaw na pong umandar. Kaya ang ginawa ko, palibasa po talaga, hindi naman ako electrician. Kaya nahihirapan po akong mag-trace. Mahirap po talaga pag hindi ka talaga electrician. Ngayon pang ginawa ko na lang po ay tinaga ko na lang na mag-troubleshooting. Dahil ayaw na nga umandar ko na nga po bigla na nga po lumabas yung error 12. Bigla siyang lumutang. Ngayon po lumutang po yung error 12 sa kakakutingting ko tsaka pina-start ko ng pina-start. Saka tester pa ako ng tester. Inano ko po yung linya ng ito kasi ayaw nga gumana ng fuel pump. Ngayon po yung naging problema po talaga nito, yun nga, pagkatapos dun sa error 84, ayaw siyang umandar pero wala naman check engine. Ngayon sa kakatingting ko, biglang nagkaroon ng check engine. Yun na naman, pumalit na naman yung error 12. Di yung ginawa ko, nag-check ulit ako sa YouTube. Tinignan ko ito po kasi pag ang error 12 po pala CKP. Akala ko nasira na yung CKP sensor. Umorder tuloy ako sa Shopee.
Kagabi po, pinutingting ko uli, kapapanood ko, nagkakaroon ako ng idea kasi ito naman po yung papunta sa stator at CKP. Itong linyang ito. Yan po yung tatlo po kasi yan. Dito yung sa BBA, electronic din sa mga injector siguro. Ito naman po yung mga power supply. Yan po. Ngayon po, binaybay ko na ho yung ang ginawa ko, binuksan ko po itong mga wirings. Binulat-lat ko na. Hinanap ko yung linya ng itong kulay itim na itim dilaw, ground papunta sa ECU. Yung pagka binuksan mo, aandar yung motor, tapos mga ilang segundo mamamatay. Ito yun. Tapos yung isa po pala nito ay hindi nakakonect sa ECU. Papunta naman siya dito. Binaybay ko po ito ng binaybay. Binulat-lat ko, binuksan ko na yung mga wirings. Yan. Nung binaybay ko po, kasi nga wala nga pong power supply, yun po, hindi mo talaga iisipin na ito ay putol eh. Yan. Ito po, saka binaybay nung binulat-lat ko, kasi talagang sumasakit na po ang ulo ko. Yan po, nakita ko, may corrosion, tapos putol. Paano pong mangyayari yun na mapuputol? Nasa loob naman po siya, nababalot naman po ng electrical tape. O yan po, namumuti siya. Ayan. Kaya hindi mo iisipin na may putol. Wala na iniisip ko. Meron po isang nakita ang vlog, ang ginawa po, ganito din po ang naging problema. Ang ginawa na lang, kumuha ng linya doon sa fuse, doon sa positive, dito sa fuse. Nakita ko yung vlog niya. Yan, kumuha ng linya rito sa fuse, positive, dire-diretso na rito. Binaypass na niya, nag-bypass na siya. Ganun din po sanang gagawin ko. Magbabypass na din po sana ako. Kaya lang, isipan ko nga pong buksan yung linya. Yun, ito po ang nakita ko. Yan, nakita ko siya. Putol yung wire. Kaya mahirap po yung muntik na din po akong umorder ng fuel pump. Kaya ang ginawa ko po, binuksan ko po itong tinanggal ko po tinanggal ko yan. Yan. Tinesting ko ng nag-actual po ako. Umandar naman po, sabi ko ay buo po ang motor. Kaya hindi ako bumili. Kaya mas maganda po talaga yung bubuting-tingin yung maigi. Hindi yung bili na lang bilit, mauubos pa ang pera ninyo dito dahil lang sa motor. Yun po. Idudugtong ko na po ito. Idudugtong ko na yung wire para malaman natin kung ito na nga talaga yun. Tingnan pa natin yung iba. So, sige, dudugtong na ho natin mga idol. Pinagdiskitahan ko pa nga po yung yung IC ng fuel pump. Ito po yun, no. Yan, bumili po ako bago. Nung ikinabit ko po, sira. Sira ho siya. In-order ko po sa Shopee. May isa uli pa kaya ito mga idol? Bagong bago po yan. Hindi naman po nagana. Binali ko na lang po uli yung original. Pinagdiskitahan ko din nga po itong mga relay. Akala ko relay. Hindi naman. Nabasag na tuloy. Balutan ko na lang ito takpan ko na lang ito ng electrical tape. Yan mga idol, dinugtong ko na po yung wire ito.
yung supply ng ano ng fuel pump. Yan. Yung supply siya ng fuel pump. Yan, papunta ron. Ito po yun. Punta sa fuel pump. Daro sa tangke. Andarin na po natin. Samahan niyo ako mga ano, mga paps, mga idol, mga ka-Aerox. Op. Oh, yun, naandar na po yung fuel pump. Ngayon, paandarin na po natin. Yun, naandar na po. Ayan, naandar na siya. Ayan, naandar na mga idol. Nakaligtas ako sa electrician. Mga idol. Salamat sa Diyos. Salamat. Solve po ang problema. Masaya na po ako na na-solve po yung problema ng motor ko. Yan po mga idol at maraming salamat sa Panginoong Diyos. Praise God na binigyan niya ako ng karunungan kahit papaano. Maraming salamat. Yan po mga idol, mga viewers. Doon po sa mga nag-Aerox din po, huwag kayong basta-basta muna bibili ng piyesa tulad ng nangyayari sa akin. Ito nga pong ano, ito po, itong solenoid, yung solenoid na yan, bumili ako niyan dahil akala ko sira, hindi naman pala. Andun yung bago sa loob ng bahay namin. Magkano ang bili ko doon? 1,100. Ito, binalik ko na lang yung dati. Hindi naman pala to, hindi nga raw pala ito basta-basta nasisira. Yun, nasayangan po ako ng 1,000. ECU pala ang problema. Yan. Kaya mga ka-Aerox, mga owner ng Aerox, problema, wag po kayong basta-basta bibili ng piyesa. Kung kaya nyong bulat-latin yung wiring, bulat-latin nyo. Hindi po tayo nakakasiguro doon sa ibang mga technician na talagang sila ikuan. Pero siguro naman may iba rin naman talaga na honest naman. Hindi ka gagawa ng pera. Yun lang po at God bless. God bless po. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana tayo magsawa na manood. Dalawin niyo po ang aking channel. Yun lang po at maraming salamat.